Tulak! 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 Magalang sinalan! Lima na lang. Ay, hello po! Aglugan ka kailangan. Hindi ka na jilikod pa eh. Baka pababa jilikod. Nangato manan na eh. Nangato. Di ba magilan dalam mo? Ang sakit sa puwit. Naunion naman na tayo, tita. Ha? Naunion na. Oh. Ang sakit sa puwit. Sila pa kadandano namin, ha? Sila Kuya Amor na. Oo. Pabiyahin na rin yun. Hindawin na rin sila. Seafood sana. Ulam na. Oo daw, sabi nila. Seafood daw. Sa banda yun? Saan banda? Kaya na, ibagawan. Kaya na. Sino? Sundin mo rin nila. Sino ka? Pag-aglugan. Basta nga tayo sila. Pag-motor kayo mo na eh. Damawin niya. Pag-motor damay. Ha? Buwig ka na ah. Saan? Yan, dito na kami. My God. Arte kami tata Damortes La Union. Ayan, guys. Doon tayo at magkape na tayo. Tandilayan, magkape tayo pa. Dito pang bislan ka na. Saka Gini banda na dyan.